You like it? I'll give you $100. 400. I just buy it like last month. No? Not bad. O kabalin, welcome back in YouTube channel ko. Panibayan nga daw, panibayan video naman ni. Kaya tara, abayan nyo ko pa. Tara! Okay lang yan. Pagkape muna. Ayun, no, mainit na yan. Ininit ko Mainit na yan. Kuha na lang ako ng baso. Pag mainit na, okay na. Ganun ba yan? May baso dito. Kuha muna ako dito. Baso! Ano na? Wait siya, oh. Wasan tala pa rin. Kape-kape tayo. Kaping-kape na ako eh. Kaping-kape ka na ba? Oo. Ayan ang mahirap dyan. Pag kaping-kape ka. Makahilok man ng kape para Kaping-kape ka na ba? yung araw gigising. Eh, maaga pa gising na yung araw. Tulog ka pa nga eh. Ganun ba na? Yung nga eh, kailangan makahilok ng kape para gigising yung umaga. Naghihilig ka pa. Nakagising na yung araw eh. Sabi nung araw sa'yo, oy, gising! Tigil-tigilan nyo nga ako ba? Gising! Ang dami yung mga pautot. Ang daming pautot. Panahon lang yan. Weather lang. Panahon lang. Kakape ba ako? Magtitina lang. Kape. Pag umaga, kape. Oo, kape para maganda yung, Pagka tanghali na, magtika na lang. maganda yung tagbog ng umaga. Kasi sa umaga talagang kailangan ng kape. Oo. Sa tanghali. Sa tanghali, kailangan ng tea. Ganun. Gabi. Walang kailangan. Tulog na lang. Matulog ka rin. Pag nagtatrabaho ako kape ako ng kape. Siyempre, nagtatrabaho ka eh. Yung mga katrabaho nga, laging double shot, triple shot, nako, hindi matigil sa kape. Lalo na silang inaantok pag gasyat sila ng shot. Oo, hindi nakakasagit sa ulo yun. Yung kape ng kape, tapos parang nilalabanan mo yung tulog mo. Normal lang. Marunong kang umiglip. Ako pag break time ako, iglip ako dun sa may aircon. Nahanap nila ako nasaan siya Nasaan na yun? Tulog ng tulog yun sigurado. Nasaan si Vlogger? Nasaan ang bludger? Sinasabi. Ganun lang yun. Pares lang tayo mga vlogger dito. Where's the bludger? Kahit yung boss, vlogger din Sabi, hiding. Hiding somewhere. Hindi lang sila marunong maghanap. Hindi nila alam, nasa harap na lang nila. Hindi pa nga nila nakikita eh. Kamukha ni Ned. Oo. Si Hermie hanap na na. Andyan lang pala sa tabi niya. Pag nakatulog ako, nakalagpas ako ng tulog noon, yung boss ko nahanap ako. Sabi ko, pasensya ka na, nakatulog ako, pagod ako sabi niya sa akin, mag-sorry ka na lang doon sa katrabaho mo. Naglilinis na natutulog ka pa. Ikaw, natutulog pa. Sarap mo ba, ha? May sweldo, walang ginagawa. Kala ko sisipahin na ako Hindi naman pala. Yung break time ko, 45 minutes. Nakatulog ako 1 oras at kalahati. Lugi pa yung kasama mo sa'yo. Kung kasama mo, kailangan kita Yung sipahin. kasama ko, sabi ko, pasensya ka na, nakatulog ako. Sabi ko, I'm sorry, I'm tired. Fall asleep. Oh, really? Fall asleep on me? Why? Minsan nabubuisit sa'yo. Sabi ko sa kanya, leave it everything. You can go home early. I'll do everything. Di ba? Parang ako yung boss Kala mo, ikaw yung Oo, boss. Yung sabi baka, niya. bus-busan ka lang. Tuwang-tuwa. Yung aking tuhod mabigat. Parang walang narinig Parang meron akong dalang adobe. Agad-agad, nag-impake ng niya, mga gamit Bagal. Uwi yan na. Oh no.
Pagkape muna dun sa labas. Ayun, oh. Iha. Panaginip ko'y laging ikaw. Darabon mo lang ng tanong mo. Balasinas Ponlara. Ano? Tatlong na rin tutubo ah. Apat ini bosa yata ini. Tutubo. Bosa yata ini. Yan. Panalita naman kanini. Salitang karni, abyas. Pagkananta na yan naman ni kaya mong Turbo Ranger. Sipag-sipag yung nga na akong gaya eh. Motorbike. Leslie, you working hard again. Every day. Every day in the life. Always working, doing something, planting ha. Pag talaga ay Leslie. Ito. Chinese siya kaya ate pinjit. Ni hao ma. Ni hao ma. Poko. Kebal na nito. Saan yung listahan natin? Bili ka ng manok na malaki. Yung malaking nakabalot. Hindi yung maliit na binili ko. Manok. Manok na malaki na hindi nakabalot. Hindi, nakabalot. Yung nakabalot na manok. Nakabalot. Di ba meron malaki, meron maliit. Doon sa Woolworths. Okay. Dalawa. Huwag nyo ba karami kasi lalagay ko lang doon sa bag. Isa na lang. Isa lang. Isa. Baka mangaring na ako eh, mabitawan ko yung mga karne. Yun nga, isang manok, tapos bibili ka ng... Alam niyo naman yung sasakyan natin, di padyak lang. Yan, yan pera. Ayan, ayos na. Batche na tayo. Batche ka na. Magdala ka ng bag. Oo. Lagi naman. Tara. Sir. Ayos ka mo. Ang tanang abyas ka niyan, okay na. Ang panigang. Ang abilis mo eh. 5 kilos. Yeah. I think so. Yes, sir. Ini. Hatlo mo. Batchita na. This one, no electric? No, man. How much? Buy this. No, I buy this online, man. How much? 400. You like it? I'll give you $100. 400. I just buy it like last month, man. Not bad. Thanks, bro. Put motor on there. Akong doon ba? Ayos na. Ayos na. Ito yung sukli oh.
Ayan. Nabili ko na lahat dyan. Yung ulo. Anong ulo? Yan, kaya pa yung luto na mother. Ayun, no? Ano to, mga sinigang salmon? Siyempre. Ayun. Siyempre. Ah, Ay. parang nagbibisikleta rin, ha? Okay, tama. Nagbili ba niya pa itong bisikleta ko, eh? Ang tao. Sili kong 400, kaya kasal ba na dinalan? No way. Asmat niya pa sili yan. Nawaran niya. Ano nga, nagpapatawa. Kaya niya, ano? Ang gulong na. 6 kaya niya. Ano? Tutuklip ini. Folding yari ni, folding. Ayan, mag-fold yun. Sili gini online. Ginuhugya pa yan. Kalas-kalas yan. Kabudya makanini, oh. Ay, kawakawanin lang. Hanggang kini na mo kabalen. Eh, kakalingwan. Laging tatandaan na mag-subscribe ken. I-click yun na mo rin tang notification bell. Bantang ma-update kayo karin bayang video ko. Hanggang kini na mo. Dakala salamat kin pamanalbe.